Sunday. So ngayon may endurance kami. 400 kilometers, no? Endurance ride for a cause. So alas 3 ng madaling araw. Kasi may susunduin pa tayong mga tropa. Tsaka yung general take-off namin is alas 4. So going ako ngayong Malawag para sunduin yung mga tropa doon. Ando na rin naghihintay yung iba. So yun, update ko kayo mamaya. Let's go! Tara na rin, prayer muna tayo, Tay. Yes, Lord God, maraming salamat, Panginoon, sa pinagkalo mo, Panginoon, sa araw na ito, Panginoon. Lord God, ingatan mo kami sa aming lakad, Panginoon. Manguna po kayo, Lord God. Lord God, hawakan mo po ang aming manibela, Panginoon. Sabayan mo po kami, Panginoon, at matapos po namin ang aming gagawin, Panginoon, na safe sound, Panginoon. Lord God, maraming salamat, Panginoon. Pinabalik po namin ang aming salamat sa aming pangalan. Amen. Amen. Presko ng hangin! Lamig! So dito na kami ngayon sa pangalawang photo ops sa Tayog, Sunflower. Kaya muna na ako eh.
piso? Hindi. Magkaiba yan sila. Yung kasama namin nasa likod pa. Thank you. Nasa likod pa yung kasama namin. Ha? Hindi, okay na, okay na. Mabigat yun. Kasi pag kukuba, yung liliko ka, no? Dito makakama. Kontra eh. Naiihinga ako, ihinga muna ako. Ba't ang manilito yun? Ay, may hiyan doon, Paps. Salitan. Ha? Sino una? Hindi ako lalaro kayo doon pero baka pupunta ako sa green. Ayun yan! Alamino! Last 3 checkpoint tayo. 3 checkpoint. Dasol, Pambubog. Hindi, ano lang kay Iron Hand. Sa siya. Pagkado. Paps.
Touchdown! Ayun, touchdown na.